Bato! Yo, Wardzo! Mayang gabi pag-usab, mga angkol ug mga ante, tugutin isab ko ninyo ng mga ina sa tagkatahuran. Mayong gabi, magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. At syempre sa ating mga driver dyan na nasa lansangan pa ngayon, no? Hello po! Kumusta naman biyahe? Ha? Inaantok ka, no? Bawal lang inaantok dito sa programa po natin mga kabisyo, no? Ayan, sa mga nag-comment po sa ating fan page sa Totoy Bato Official, baka hindi ka pa naka-like and follow, no? Ang nakalagay po, naalala mo pa ba ang paboritong tanong ng ating mga guro nung tayo'y nasa elementarya pa lamang? Ano ang gusto mong maging paglaki mo at bakit? Ano yung sagot mo dati, ha? Naalala mo pa ba? Sana lang, no? Okay, may voice message to. Sige nga, no? I-ere natin ng voice message nitong kagwang. Ay, hindi pala kagwang pala, no? Okay, eto na po. Pakinggan mo. Mayang gabi diha utro toy, mali di akong tubag toy. Akaron toy, ang gusto ginutan ako toy. Sa elementary pa ko toy, maging singer. Oy! Kay ako may pambato sa mga toy, sa mga kantahan toy. The awards. Nya mo lagi toy na kulang sa finance, mo nang wala ka dayon toy. Oh, Mugi na ako ambisyon toy maging sikat nga singer. Pero wa po ko nagmahay toy kay hantod karon kakanta po ko ron toy, nakakanta ko sa tawag tanghalan, Uy! mga singing contest sa Manila. May gabi ito, dengan salamat toy. ayan, si Rika. Ngala na eh. Sabi niya, sa mga hindi nakaintindi, gusto niya maging singer. Pero yun nga, kapos sa pera. Siyempre, dati, kailangan mag-invest ka niya, no? So, hindi siya naging singer. Naging grab driver pa rin siya dito sa Metro Manila. Pero singer pa rin kasi sumasali siya sa mga competition. Awards ni Uncle, no? Okay, Uncle, no? Sikat ka pa rin, Col, para sa akin. Sikat as in, sikat chupoy. Lucion, yun ako ni mong kigulkol. Okay, no? Sabi dito kay Delmar Patera, Toy, gusto ko maging technician pero di kaya ng mga magulang namin. Marami kaming magkakapatid. Yan ang sinasabi natin, no? Dahil nga marami, may mga rason po mga kabisyo. Sabi ni Robert Jason Tirao, architect, para makalika at makagawa ako ng magandang bahay. Ngayon, kumusta naman? Sabi ni El Nidski, Toy, gusto ko sniper. Yawards, oh. Yawards! Sniper. As in, sniper of Kigol. Pambihira ito. Sabi ni Giselle Manada Yabes. Okay, no? Since nasa kinder ako, gusto ko na talagang maging guro until high school. But then after graduation at pinag-aral ako sa Manila na bago lahat ng pangarap ko at hindi nasunod ang gusto ko. Pero sana yung pangarap ko na yun ay matupad na ng anak ko in the future. Listening from Singapore. Yaward. Yan ang sinasabi po natin mga kabisyo. Yung mga kabisyo po natin na hindi nila nakuha dahil nga sa mga kakulian nga dili kapugngan, sa mga hindi inaasahang pangyayari, kaya hindi natuloy. Maawa ka naman sa anak mo. Ayan, eto lang yun mga kabisyo, no? Kaya meron po tayong mga ganito nung elementary para sa ating mga pamangkin ngayon, no? Mga bata-bata diyan. Ang rason po dyan mga kabisyo, para magkaroon po ng ambisyon, no? Kung may ambisyon ng isang tao, siyempre maning kamot, maning tiil, magkakaroon yan ng sipag at tiyaga. Tsaka siyempre magkakaroon ng concentration sa kanilang pag-aaral.
Dahil balang araw gusto nilang ganun eh. So kailangan merong sipag at tiyaga. Ayan. At siyempre mga kabisyo, sa kabuuan po, ang ambisyon ng mga bata po ay nagbibigay po ito ng gabay at direksyon sa kanilang pag-unlad. No? Ito isang mahalagang bahagi po ng ating mga bata sa paglaki at siyempre sa pagpaunlad ng isang individual. Yo, words, oh! Kapag meron kayong anak, kung anong hindi nyo nakuha nung sa inyong pagbinata o kaya dalaga, dapat ayog alahiga sila. Huwag mo na silang idamay ha. Hanggang doon na lang yan mga kabisyo. Ibaon mo na lang yan sa lupa. Yawards oh. Pero may pag-asa pa. Baka ikaw gusto mo mag-aaral pa rin. Alright, marami pong salamat at hanggang bukas na po. Oo, at may nag-message po sa akin ngayon. Hoy, happy birthday pala sa aking inaanak, no? Si Jude. Ayan, no? Jude, get well soon, ha? Jude, happy birthday. Sasakyan si Ka